Pagsunod naman po sa environmental standards, pinalalakas sa Alaminos City. Para po sa report na yan, narito si Idol Kate at Dispo. IFM News Prime Edition. Isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Alaminos City ang 5 araw na Pollution Control Officers o PCO training para sa mga kinatawan ng tourism establishments, malls at mga ospital sa lungsod. Bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng lokal na pamahalaan na maisulong ang responsableng pangangalaga sa kalikasan at matiyak ang pagsunod ng mga establishmento sa mga pamantayan sa environmental protection. Layunin ng pagkasanay na mapalawak ang kaalaman at kakayahan ng mga pollution control officers sa wastong pamamahala ng mga usaping pangkapaligiran. Gayon din sa magpapanatili ng malinis, ligtas at sustainable na mga business establishments. Pinangasiwaan ang training ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau Regional Office 1 o DENR-EMB RO1. Sa pamamagitan ng naturang programa, inaasahang higit pang mapapalakas ang environmental compliance ng mga business establishments at ang kanilang pakikiisa sa pangangalaga ng kapaligiran. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.